Off ko muna yung ilaw kasi ay nabigil. Papahawin. Nag-wiggle. Ba't nasaan? Ay, 50. 50. Okay na, sige. Player number 2, GM Mechanical Kasha Babu versus Prince M.
Next, supporter number 4. Please B and Alan versus Gerald and Abay mo, no? Wala akong panalo. Talaga. Madami ako ah. Huwag na magtabi. Wala na, naisip ko lang. Ano lang yung irony? Laki na naman ito, di ba? Upo ka lang naman sa seminar. supporter number 4. Please realize this Gerald and Jane playing number 5. Gusto ko pa magkala. Babae mas pwede na mga lalaki. Grabe siya! Wala na kasi akong wala. Dahil mga lalaki na naman. May kasawa. Yung
kuya pa lang. Nasa Subic sila. Sabi ko sa pangalan ng babae. Next champion number 3. Sergio Hernandez is selected to lead. Next champion 2. Next champion number 4. Michael Howard is selected to lead. Finally,